Hello mga kalabidabs and welcome to Pablo's Eat All You Can Buffet Bukid Style. It's Tikiman time! Hello mga kalabdogs, welcome to my channel. For today's vlog, andito po tayo sa Pablo's para sa kanilang Eat All You Can Buffet Bukid Style. So ito yung kakaibang buffet mga kalabdogs. Bibihira po yung mga kainan na nag-offer ng ganitong style, no, na this time talagang mas healthy and nutritious yung gano'n isi-serve na pagkain. Dahil karamihan ng mga na-try natin na buffet style ay more on mga karne. And this time, ito naman, ang ating susubukan ay more on gulay. Kaya sa mga high blood dyan, like me, pwede kayo makipag-buffet dito, makipag-eat all you can dito sa Pablo's ngayong araw. Dahil ito ay perfect, lalo na sa may mga high blood. Ayan, dahil talagang more on gulay yung isi-serve nila dito ngayong hapon. So samahin nyo ko para tikman yung kanilang mga prepare ng mga bukid style dito po sa Pablo's. Ngayong linggo, inimbitahan tayo ng Pablo's para itry ang kanilang mga ino-offer sa kanilang bagong-bagong launch na Eat All You Can Buffet Bukid Style. Sa kanilang Eat All You Can Buffet na may temang Bukid Style, talaga makikita natin mga kalabidabs ang mga pagkaing matatagpuan sa bukid na talaga nga namang masarap at masustansya. Ang Pablo's ay nagbukas ngayong linggo at ito nga ang kanilang naisipan na bagong gimmick, ang kanilang Eat All You Can Buffet na siguradong patok sa kanilang mga customers. Sa halagang 109 pesos, siguradong sulit na ang kain nyo sa masarap na pagkain inihanda ng Pablo's. Pablo's ay kilalang nag-o-offer ng masasarap na pagkain at inumin, at dahil nga sa ito ay patuloy na tinatangkilik ng maraming customers na isipan ngayon ng Pablo's na magbukas tuwing linggo. At ngayong linggo nga mga kalabidabs na ayayahan tayo sa official na pagbubukas ng kanilang Eat All You Can Buffet sa halagang 109 pesos na may temang Bukid Style. Dito nga mga kalabidabs, kakaibang gimmick ang naisipan ng Pablo's na talaga nga namang masasabi ko na kakaiba sa lahat ng mga buffet. Dahil for the first time, hindi lang puro karne ang hinahanda ng Pablo's, kundi tumutok sila sa mga gulay at isda na siguradong healthy and delicious. At dahil sa ito ay Eat All You Can, syempre hindi natin papanampasing tikman ang lahat ng mga masasarap na pagkain na inahanda ni Pablo's ngayong linggo. Saka na muna mag-diet mga kalabidabs. Total, malakas naman ang aking loob dahil ang kanilang mga inahanda ngayon ay more on gulay na talaga nga namang nutritious and healthy. So, eto na nga mga kalabidabs, it's Tikiman time! In fairness mga kalabidabs, ang sarap ng mga pagkain inihanda ngayong linggo ng Pablo's. Talaga na masasabi ko na kahit gulay siya mga kalabidabs, talagang kakaiba ang pagkakaluto nila na siguradong maging mga kids ay talagang magugustuhan ang pagkain ng gulay. Kaya sa mga mahilig dyan sa mga gulay, ayan, try nyo na po ang mga pagkain na offer dito sa Pablo's dahil sigurado ako na talagang babalik-balikan ninyo ang sarap ng kanilang mga pagkain.
Yung pinaka nagustuhan ko dito mga kalabidabs ay yung kanilang bagoong. Talaga ang sarap ng kanilang bagoong, and masasabi ko na pwede na rin silang mag-offer nito o magtinda doon sa ilalagay nila sa garapon. Talagang grabe ang sarap ng bagoong na pagkakatimpla nila. And yung kanilang mga gulay, no, yung talong, talagang ang sarap ng pagkakaluto. I don't know, pero parang may something magic silang ginawa sa kanilang pagkakaluto. Yung kanilang okra, yung kanilang kangkong, sobrang sarap mga kalabidabs. Talagang ito yung gulay na talagang hindi, alam mo, karamihan kasi ng mga kabataan ngayon hindi mahilig sa gulay, no? Pero kapag natikman nyo yung luto ng Pablo's, sigurado talagang masasarapan po kayo sa gulay. And itong ang juice nito, itong ginawa nilang drinks, ang sarap din mga kalabidabs. Perfect partner dito sa kanilang napakasarap na buffet. At ito nga mga kalabidabs, 109 pesos lang mga kalabidabs ay mai-enjoy nyo na ang Eat All You Can buffet na siguradong masasarapan po kayo sa kanilang mga menu. Dahil talaga nga namang ang Pablo's mga kalabidabs ay kilala na nagkahanda talaga ng mga masasarap na pagkain. Dahil ilang beses na lang ito na vlog natin mga kalabidabs, no? Siguro I think 4 o 3 beses ko nang na-promote itong Pablo's, at masasabi ko talaga na consistent yung sarap ng mga pagkain ino-offer nila. Kaya naman talagang eto nga naisipan nila na every Sunday magbubukas na rin sila, and yun na nga ang naisip nila ay Eat All You Can. Kasi dati mga kalabidabs, no, sarado sila every Sunday, pero ngayon talaga nga namang masusulit na ng lahat ng customers ng Pablo's ang masarap na pagkain dahil tuwing linggo eto nga mayroon silang in-offer na Eat All You Can na very affordable. Talagang nakalimutan ko ng halos yung diet ko, no? Kasi talagang sobrang sarap niya mga kalabidabs. And ito nga, siguro talagang hindi lang ito one round. Mukhang makakailang round ng kain tayo dito mga kalabidabs. Yun na nga, take note lang ha, huwag tayong susobrang sa kanin masyado. Pero yun na nga, ang kinaganda dahil ngayong linggo, yung inihanda nilang ulam ay more on gulay. Kaya very safe siya. Lalo na sa katulad ko na may high blood. Pero ang sarap din talaga nitong juice mga kalabidabs. Ito yung, ewan ko anong flavor to ha, pero ang sarap niya talaga. Sobrang sarap. Kaya talagang masusulit yung inyong food trip, no, dito sa Pablo's dahil ang sarap ng food at ang sarap ng kanilang drinks. Every Sunday mga kalabidabs, magkakaroon na sila ng buffet dito sa Pablo's. Mag-start siya ng 4 o'clock in the afternoon until 9 p.m. So 4 o'clock to 9 p.m. So iba't ibang I think ito-prepare nila every Sunday. So ngayon, yung prepare nila ngayon ay yung ala bukid style. Gulay, okra. So yung mga mahilig sa gulay at isda, yun po yung hinahanda nila ngayon. I don't know next Sunday, pero magkakaroon siya ng iba-ibang cuisine, para at least mayroong parang hindi naman nagsawa pupunta dito, no? So pa-iba-iba. So ngayon mga kalabidabs, ito yung ating tinatry ngayon ay yung bukid style. Tamang-tama, sakto na lang ko high blood. So ito ay gulay-gulay para mas healthy yung ating pagkain. Masarap. And worth 109 pesos. So this is my pangalawang balik.
Kaya talagang sulit na sulit ang 109 pesos nyo mga Kalabidabs at sigurado talaga na mapapa-eat all you can kayo dahil sobrang sarap ng mga pagkaing inihanda ng Pablos para sa kanilang first launch ng Eat All You Can Buffet Bukid Style. Kaya sa mga gusto rin matry yung mga ino-offer na pagkain dito ni Pablos, no, yan punta na po kayo dito at sigurado talaga ako na babalik-balikan niyo ang lahat ng mga ino-offer na pagkain ni Pablos. And yun nga, bukas sila from Monday to Sunday. Ayan. So dati close ka sila ng linggo, pero ngayon every Sunday makakaroon talaga sila ng Eat All You Can Buffet. And sabi nga ni ma'am, every Sunday daw, parang iiba-ibahin nila yung team. Ayan, para naman at least may iba-ibang flavors or kakaibang matatry dito sa Pablos. So yung kanilang buffet po mga Kalabidabs is until 9 p.m. And then, kung gusto niyo naman po yung juice nila, mayroon sila yung juice is 10 pesos. Pero kung gusto niyo na maging unli na yung juice niyo po, it's 30 pesos. And then meron sila mga charges kapag meron kayong leftovers. So dapat talaga, kung kukuha po kayo ng pagkain, dapat yung talagang sure na inyong ubusin para hindi po nasasayang. So para maiwasan yung mga ganong nasasayang na pagkain. So meron silang charges na like sobra kayong rice, like off, may 10 pesos, yung talong na 10 pesos. So, depende po dun sa ulam na inyong malilip over, magkakaroon po yan charge. So, para hindi po kayo ma-charge, kailangan po talaga yung kukunin nyo ay yung talagang kaya nyong ubusin. Yeah, mas okay din po. So, yun parang tansyahin nyo para hindi kayo ma-charge ng leftover. Ayan. And yung kanilang itlog maalat naman, kung gusto nyo magkaroon ng itlog maalat, yan meron sila 10 pesos. So every Sunday po, meron silang different menu na i-prepare every Sunday. So again, start po niya ng 4 o'clock until 9 p.m. To all the viewers of Sir Von, we are inviting you on behalf of Pablos to come and avail our Bukid Style Buffet, which is super affordable for only 109 pesos. So, masarap, mura, and healthy ang aming mga nasa menu. So, give it a shot. Might enjoy nyo to. Tara na sa Pablos, located at 48 Mons F. Reyes, Cabugao, Legazpi City, at the back of BPI Albay. Tara na at i-enjoy ang kanilang delicious food every Sunday sa kanilang Eat All You Can Buffet. This is Bon James D, ang vlogger na true lover. Bye! Food trip time!